Ayaw niya nilalagay doon sa taas. Tiki. Kunin mo. Ba't mo hinulog? Kalilinis lang to, tingnan mo. Hoy! Hindi. Ilagay ko dyan. Para harang mo dyan. Dyan. Tadaan! Good. Jeremy Carreño, good morning. Hing. Good morning, Hing. Sabi ni ate, Jeremy Carreño. Good morning. How are you? Kumusta? Kumusta, Jeremy? Nilagyan ng harang, kala. Ay, umalis si si Carreño, umalis. Wala na ako tawo. Wala na ako view. 0-0, umalis si May, umalis. Hello, Hing. Ayan, umalis na si Ate May. Mega shout out Ate May. Umalis agad si Ate May. Kumusta, Hing? Ayan, bumalik na yung bisita natin. Kumain ka na, Hing. Oo, tapos na. Tapos na, ate. Kumakain ako. Kumakain.
Be nice. Tiga shout out, be nice. Andre, lalabs thumbs up dan. Thank you. Ayun, nakinig na siya. Hindi na siya nagsalita. Natatameme siya, natatameme. Mauni imo bag-o. Nice, nice. Sa computer kita inopen. Hinay ka ayon Nick. O sige, way problema. Okay ra. My name is Heng Heng. Heng Heng. Iniwan siya ni Lola. Ni Loma. Hello? Say hello. Huh? Woohoo. Tawag nito.